Yan, okay ba yan? Check. Oh, So, ang mangyayari, layo? ako muna Mm-mm. lahat mag-i-intro tapos, ayan, at makakamusta naman natin sa virtual world ang aking partner na si Sheky, live na live. Good morning, Shek. Good morning, Kabsat, and good morning, mga Car Rangers. How are you today? And thank Ayun. God it's Friday na naman. Yes, naman. At eto na nga, tapos papunta tayo ng OBB. At huwag kayong bibitaw mga ka-Rangers at tumutok lang dito sa tambalang Sipaw! ng morning. Ay, Kabsat, naririnig ba ako pag ganun, pagsasabayan kita? Ay hindi, balitaktakan ka lang, te. O sige, noted. Kahit tumutok lang mga ka-Rangers dito sa tambalang Sipaw! ng morning. Charot. Balitaktakan. Delay, no? Delay. Delay ako? Delay. Ikaw na lang magsabi ng tambalang sipaw. Okay. Kaya tumutok lang mga ka-Rangers Dito sa tambalang Sipaw! ng morning balitaktakan. Opo, ganito po ma'am. Good morning. Tuloy po. Papasok na ba? Hindi ko na kayo makakausap. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TG Home Builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulinimen yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! God, it's Friday at ngayon na talagang kahit patapos ng linggo ay tatadtadin namin kayo ng iba't ibang inspiring stories, balita at kaganapan dito sa Luzon, Cordillera at sa buong Pilipinas. Hindi lang buong Pilipinas, buong mundo. At ito ang inyong papapiyang magpapainit at magpapatuloy sa inyo ng mga ganapan dito sa Pilipinas. At mga balita na mainit at pinag-uusapan ngayon. At ngayon ay makakausapan natin ang ating virtual na kabsat ngayon ay si Shekinah Cudao. Good morning! Hi! Good morning, mga ka-Rangers, and good morning, Kavsat. Good morning to everyone. And it's really a grateful Friday. Thank God it's Friday nga naman. So, syempre, kakulitan at kakakaya nyo, Shakikay. Ayun, at talagang kamusta dyan sa virtual world, Kavsat? Marami kang magagawa, Kabsat. And again, we're always grateful na kahit na there's a lot of things going on. Ang dami nating ways para maging grateful. Ang saya lang na, you can be connected with a lot of people kahit virtual pa rin. Tama naman at nabanggit mga pagiging grateful natin at ang usaping at salitang grateful ay malaking aspeto at vast meaning para sa ating mga ka-Rangers. Ang ngayong araw na to ay Biyernes, pag-uusapan natin ang mga grateful things na binigay ng ating mga kabataan sa baranggayan. At anong barangay ang lulusubin nito? At tutunghayan natin mamaya. At dagdag pa dito, it's Friday, di ba, Kabsat?
Yes, and today is a very grateful day since today is Elections Day and we will be honed. Makakasama natin ng isa pang representative that will Mm. give us another perspective naman, Kabsat and mga car rangers, on how they're doing an elaborate and critical way of educating our car rangers in voters education. Yes, indeed, Kabsat. At nalalapit na ang eleksyon na dapat alam na Mm-mm. natin ang dapat maiupo sa trono ng pamamahala at yung inaasam natin na tunay at genuine na pagbabago. Tama, Kabsat? Yes naman, lagi nating hinahanap at nakita natin how we evolve from just the meaningless things that we are putting. Now, Mm. may value lahat ng ginagawa natin and mas may value na din yung mga inuupo nating tao for their position. Ayun, at ito na nga mamaya aarangkada din sa ating baranggayan nga ang isang kabataan at public servant na binigay ang kanyang effort and power to help our community. At mga ka-rangers, tumutok lang at huwag kayong bibitiw Dito sa Tambalang Sipaw! ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang Tambalang Sipaw with my virtual kabsat ngayon na si Shekinah Cudao. Mm-mm. Naman, Ayun. nagbabalik kami, 'di ba, partner? And Yes. again, it's a grateful day kasi Friday na and it's the end of the week na. So, Mm-mm. mga car rangers, what are you going to looking forward for this weekend? Ikaw ba, Kapsat? What are you Oo. looking forward for this weekend? Yes naman. At nabanggit mga pagiging grateful natin for this itong week natin ngayon. At sa weekends naman, pag nilay naman natin yung mga learnings na nakuha natin for the past week natin na talagang umariba at umarangkada tayo. Kasi sa mga natanggap nating mga guests, meron tayong napulutang aral at mga learnings from them, di ba? Yes. Yes, palagi. We are always grateful kasi meron tayong mga guests na binibigay nila yung willingness nila, yung gratefulness nila for serving the community. And nakita natin how much they wanted to extend that gratefulness, not for themselves only, but for the rest of their community as well. Tumpak, pasok sa banga ang mga sinumbit mo, partner. At ito nga, ang nabanggit nga natin, yung mga viewers natin ngayon na ating Hong Kong Rangers na si Brenda Tulyok, Billy Joe, at Bong, and Merly Agbayani Season at ang ating YMC Badminton. Hello po sa inyo. And for our, ayan, nag-comment din si Sir Eric John Garcia. Top of the morning to you, Papa P. Yes naman. At dagdag pa dito, hello kay Sir Randolph at Sir Mark na pabiyahe ng Manila. Ingat-ingat po tayo at see you soon. Galingan po dyan. Mm-mm. Yes, Yes partner. naman. Ingat po kayo, ingat-ingat. And speaking of ingat din, mga car rangers, we just wanted to give you a brief Mm-mm. status of our COVID. That was dated for yesterday, September Mm-hmm. 2. Partner, unfortunately, naglabas na nga si Mayor Benjamin Magalong ng provisions that starting today until the 19th, wala po muna, suspended po muna ang Yes. non-essential travel Mm-hmm. going to Baguio City, 'di ba? And
Partner, in congruence to that, kasi we have a total of 17,744 cases na. Mm. And unfortunately, At meron pa tayong dagdag for our COVID-19 cases summary na 986 active cases. Wow! Nakakakwanto Bigla at dumagdag pa na 126. Wow Nakakagulat to. Last as of September 2, kahapon as of 5 p.m. ay 126 na nadagdagan. That day lang mga ka-Rangers. And isa ang namatay kahapon. Ingat-ingat po tayo dyan dahil may banta na din ng Delta variant dito sa ating syudad. At umariba naman, naariba din at nagkakaroon ng kapit-bisig ang ating mga frontliners to have our recovery na 16,411. At kaugnay nga rito yes. sa pagtaas at paglobo ng mga kaso, nagkaroon tayo ng mga bagong new lockdown order sa mga barangay. Ngayon nga nagkakaroon tayo ng total areas on lockdown na 61. Wow! Nakagulat to, Kabsat, dahil for the past na nagkakaroon tayo ng lockdown updates, ito na ata yung pinakamalaki at pinakamarami. To total barangays with lockdown of 32. And having new lockdown sa Brookside, Purok 4, Purok 2, Lower Dagshan, Purok 2 also, Luknab, Purok 1, Duntogan, at isa naman ang na-lift na lockdown sa Shapno Road, Pakdal. And existing Yes, lockdown partner. order sa East Modern Site, Brooks Point, Pakdal, Gibraltar, Camda Subdivision, St. Joseph Village, Brookside, Com 7, Middle Quirino Hill, Irisan Military Cutoff, West Modern Site, Lopez Haina. At wow, And tuloy-tuloy to Dagdag pa dito, Kapsat. Oo, and partner. Oo, dagdag pa sa existing lockdown order, mga car rangers, as is Santo Tomas proper, Fairview, Bakaking Norte and Sur, Ambyong, Bayan Park Village, East Quirino Hill, South Central Aurora Hill, Luwakan Liwanag, Purok 5, East Bayan Park, Gisad Sarong, San Antonio Village, Purok 3, Burnham, Legarda, Marcos Highway, Lower Rock Quarry, Luwakan, Apugan, and Ferdinand, which is covering Campo Choco and Legarda Extension, and implementation po, mga ka-rangers, of hard lockdown at ABCR Remando. And merong mga nag-comment sa atin, partner, na Yes. sabi nila, bakit daw lockdown pa daw? What happened? Tipurok 21, bakit hindi pa nasa kasama sa existing lockdown? So, mga car-rangers, just be reminded that the lockdown policy will be implemented by the City of Baguio. So, just go ahead and check the website para po makita natin ang mga restrictions dyan. And though, balitang gratefulness naman tayo kasi today, Kabsat and mga car rangers, we have a vaccination schedule from 8 a.m. to 2 p.m. Ayun, at Yan, arangkada so- din para pang kontra natin sa COVID-19. Ito yung sandata natin, di ba, Kabsat? At to have our first dose naman sa vaccination site sa UB Gym. Ang priority group natin dito ay A4 and target health districts from Atok Trail, Luwakan, South Barrio, Engineers Hill, Mines View, and Pakdal Health District. And stub will be distributed at the vaccination site. Limited lang po ng 1,500 vaccinees. And for our Yes, and second partner, dose we naman, also- Kapsat? For our second dose naman, mga car rangers, for those that is scheduled for second dose Sinovac, on September 4, will receive their vaccine as scheduled. However, sa PEZA property po yan For those scheduled for second dose Pfizer naman, they will receive their vaccines on September 6, and that would be on Monday. Doon naman po sa sa ating mga car rangers coming from the market, those scheduled for second dose Moderna and Sinovac on September 4 will receive their vaccines on September 6. And also for Baguio Country Club naman po, second dose Sinovac on September 4 will receive their vaccination on September 6. And same goes with Moderna, that would now be on Tuesday. Sa mga car rangers natin na nagtatanong dyan na bakit na-delay yung vaccines or whatnot, you don't have to worry, mga car rangers, kasi as long as it's within the perimeter of 3 months from your second dose of vaccine, meron pa rin po yung potency ng vaccine. So wag po tayong mag-alala, ginagawa naman po natin yung way natin. The government is
showing how they're improving our vaccination. And let's always be grateful kasi nga at least our vaccination ay umaarangkada pa rin. 'Di ba, Kabsat? Yes naman, Kabsat. At kaugnay nga rito, talagang binibigyan din natin ng kakayahan yung bawat community na magkaroon ng parte sa kanilang komunidad na gumawa ng paraan para ma-lessen ang mga kaso tulad ng paggamit ng face mask, face shield at physical distancing. Tama ba, Kabsat? Yes, partner. And sa mga car rangers also natin, just a friendly reminder, no? No, so just in case one of your family members get COVID-19, you still manage to be grateful kasi you still have protocols to follow para maiwasan natin yung spread dyan. So again, lagi nating pinapaalala na kung may nagpositibo sa mga family members natin, i-isolate na po natin sila, and as much as possible is contactless or limitless na contact with our family members. Yes naman, Kabsat. At kaugnay nga rito sa pinag-uusapan nating mga update sa kaso ng COVID-19, dumako naman tayo sa Pangasinan at tunghayan natin ang kaganapan sa syudad ng Dagupan. Narito, makakusap natin sa kabilang linya ng telepono si Irish Kawili. Irish? Magandang umaga, Sipaw. Update muna tayo dito sa Dagupan City. Umakyat na sa 531 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Ito'y matapos makapagtala ang syudad ng 28 bagong kaso. 63 naman ang mga gumaling mula sa sakit. Pinakamaraming aktibong kaso ang Barangay Bunuan Gazette na mayroong 71, samantalang parehas na mayroong 62 ang Barangay Bunuan Bukwig at Pantal. Dahil sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19 sa syudad, inihahanda na ang Dagupan City Intermediary o Step-Up Facility. Ito ay para sa mga moderate o severe COVID-19 cases ng Dagupan City na nangangailangan ng oxygen support at swero at naghihintay ng hospital bed. Irish Kawili para sa Morning Balitaktakan. Yes naman, maraming salamat Irish Kawili at mag-ingat kayo dyan sa syudad ng Dagupan at talagang pag-iingat at doble ang binibigay nating effort to fight the COVID-19. Diba pa, Kabsat? Kaugnay nga rito, hindi lang sa Cordillera, Dagupan, sa buong Pilipinas dapat paigtingin na natin dahil mayroon ng banta ng Delta variant. Yes naman, partner. And to our mga car rangers, again, our primary reason why we're updating you for this one is for us to get the numbers real time po. And hindi naman po natin sila binibigay para mangamba tayo. But we're just trying to make you aware that these lockdowns are existing and that the virus is, mas may na siya ngayon. Mas communicable na siya. So mag-iingat lang tayo mga car rangers, ha? And of course, partner, aside from that, we just wanted to also give you a positive update naman, partner, because we have nagbukas ang SM ng kanilang pinto naman. Para naman for our voters education. Tama ba, partner? Yes naman, at ayan, nagkaroon tayo ng parte at nagkaroon ng mall voter registration sa isang kilalang mall dito sa syudad ng Baguio. Nagkursaan level 3 SM City Baguio po siya at open po to September 1 to 30, 2021. 8 a.m. to 7 p.m. sa weekdays at 8 a.m. to 5 p.m. Saturdays at kahit holidays umaariba. At maraming salamat dahil sa pagbibigay ng isang area ng para sa ating voters registration. Hindi lang para sa kabataan, kundi sa mga kapwa Pilipino natin. At gusto natin na magkaroon na ng pagbabago. At ito, sa pagrerehistro mo pa lang, doon ka na tumindig at maipakita ang iyong parte sa pagtulong sa ating lipunan. Naman, partner, talagang gusto ko yung yung sabi mong tumindig. Tama, it's our time para tumindig tayo. With our values, let us impose our values by imposing the right people to sit in our government. And syempre, Kabsat, hindi ko na papatagalin pa kasi we have one representative, one youth member that have defied all odds pagdating naman dito sa barangayan natin. Partner, pakilala mo na. Yes naman.
Oo, at ngayon naariba kahit patapos na ang linggo ay narito ang ating youth representative and youth leader na nagbigay ng kanyang tulong at kakayahan para mapakita ang pagiging public servant sa community. At ang lulusubin nating barangay, ang barangay Bakaking Norte. Let's welcome our SK chairman na si Sir Christian Tambol. Good morning! Hello po. Good morning po. Good Yes, good morning, morning, ma'am, sir. sir. Good morning, Balitaktakan. Yes naman, Sir Christian. Yes. Maraming salamat dahil sa mga ginagawa ninyo para sa ating barangay, dyan sa barangay Bakaking Norte. Kamusta naman ang barangay Bakaking Norte sa paglaban sa COVID-19? Okay naman po sa Mhm. barangay po namin. For the past months, wala pong masyadong cases. Mhm. Meron naman po, pero konti lang, padalawa-dalawa, ganyan po. At saka naipapatupad naman po yung proper protocol dito sa aming barangay. Yes naman. Yun lang. Wow! Oo. Kapsat. Ay, oo, and Sir Christian, natutuwa kami dahil nabanggit mo na unti lang or mga isa or dalawa lang yung nagpa-positive Oh. for our barangay. Sir Christian, paano natin nagawa yun? Ano yung mga steps na ginawa natin dahil bilang unti lang yung numbers ng nagpa-positive na sa case ng COVID? Dahil po sa mabilis po na action ng ating isang miyembro ng council na laging mabilis na pinapatupad sa kanila ang mag-isolate sila, mag-home quarantine or mapunta agad sila sa isolation room para ma-prevent pa yung pagkalat ng virus. Yun lang po. Wow, naman. At dagdag pa dito, ang pag-arangkada ng kanilang mga proyekto nung pag-usbong at pag-arangkada pa rin ng laban natin sa COVID-19. Narito ang ilang proyekto nila na kasama ang relief donation, Nutriban at pagmimigay ng gamot. Sir Christian, ikwento nyo naman ang itong mga proyektong ito. Nung una po, nag-distribute po kami ng relief good para sa stranded students. Parang 5 batch po kasi yan. First po is galing sa SK Bakaking, second is galing sa SLU Main, and third is galing sa UC, fourth is galing sa SLU ulit po. Tapos yung pang fifth po is galing din po sa PFBR sa DSWD po. Kami dinistribute po namin yan, kinuha po namin lahat ng contacts nila para tinext namin sila isa-isa para i-meet sa isang place with the social distancing, wearing of face mask. Yun po. Yes naman. At Naman. Sir Christian, patungkol naman sa pamimigay naman natin ng Nutriban sa ating mga kabataan. Sa Nutriban po, salamat po sa donation ng Swiss Baker. Sila po yung nag-donate ng Nutriban sa barangay namin pa. It is 400 piraso para sa mga ages 3 to 6 years old. May gatas na po yun. Distribute namin yun sa mga bata na nag-iedad ng 3 to 6 years old. Kasi ang Nutriban is mayaman ito sa protein. At yung gatas at maayam-ayam sa kalusugan ng mga bata dito sa amin. Ayun, at dagdag pa dito, sa iba't ibang sektor tulad ng kabataan, bata, at ito pa, dagdag pa ang ating mga nasa senior citizen. Nagbigay din tayo at ng mga gamot. Paano to nangyari, Sir Christian? So, nung pandemic po, siyempre hindi po pwedeng makalabas ang ating mga seniors kasi mahirapan silang bumili kasi maraming nagme-maintenance dito sa aming barangay, lalo na yung mga senior. Naisip namin yung bagay na to na mag-distribute kami ng amlodipine kasi maraming nagme-maintenance ng amlodipine dito sa amin. Umanak kami ng magdo-donate na isang doktor. Hindi ko nababanggitin yung pangalan. Nag-donate siya sa amin and then
sabi niya, ibigay nyo sa lahat ng mga seniors na nag-maintenance sa barangay nyo. Kaya ganun po yung nangyari. Kaya kinuha namin yung contacts ng mga senior citizens dito sa barangay, and then tinext namin sila isa-isa para hindi magunahan sa pila. Ganun po. Wow. At yung Napaka lahat ng sektor na yun, kabsat, nabigyan nila ng tulong sa kabataan, bata, at senior citizen. Yes, Sir Christian, ginawa niyong systematic yung pagdi-distribute ng mga gamot by, sinabi mo nga, nag-schedule tayo ng ating mga senior citizen para malaman nila kung kailan sila pupunta para kunin yung gamot. And ang amlodipine, Sir Christian, is para sa dugo or para sa puso ba yun? Para po sa yung pag tumataas yung BP nila, pag high blood po, ganyan po. Ayun. Parang maintenance And po para ng... Yes, Yun po. kabsat. Yan. So, para maiwasan natin yung pagtaas ng blood pressure na yan, Sir Christian, nagkaroon din tayo ng isang programa kung saan nagbigay tayo ng Project Gulay sa barangay. Ikwento nyo naman sa amin yan. Yes po. Yung Project Gulay po, naisipan po namin yun ng aking mga kasamaan, pati na rin po ang volunteers namin na nung first batch, kwento ko po muna yung first batch po kasi is 2 puroks lang po yung nabigyan namin. Ginawa po namin yan para din po makatulong sa mga farmers natin na pahirapan sa pagbenta ng kanilang mga products na doon sa trading post po ay sa Trinidad po, sa Baptisi. Kaya yung ginawa po namin is piso para sa farmers. Kaya bumili kami sa kanila and then distribute namin dito sa barangay namin by posting in our FB page na ini-schedule po namin per purok. Kunwari, purok 1, this coming day, magbibigay po kami ng first batch ng gulay. May kasama pong itlog yan. Actually, may yung pagulay po namin is para naman imbis na bumili pa sila sa market, kami na mismong mag-distribute sa purok by purok. Yun po. Yes, tama naman, Sir Christian. At sa mga ganitong mga proyekto, merong malaking tulong din ang collaboration at pagtutulungan sa barangay officials at kabataan. Tama po ba, sir? Yes po. Opo. Yes po. Ano po mga proyekto na nagkaroon ng malaking collaboration para labanan ang COVID-19? Yung nag-collaborate po ang SK at barangay po, kasi lagi naman po kami sa barangay. Kami po yung nagtutulungan sa pagpatupad ng at saka sa pag-distribute kami po, SK at saka barangay po. Magkakasama po kami sa lahat po ng proyekto na ginawa po namin. Mas lalo na po dyan sa pagulay po. Pagulay at saka dito po sa distribution ng mga relief goods at saka sa pagkuha ng relief goods sa PFBR po. Ayun na nga. At dagdag pa dito, sa pagpapaganda ng barangay, kasama nyo ang iba't ibang community din. At ikwento nyo naman ang beautification na ginawa ninyo mula sa mga patapong bagay ay gumawa kayo ng paraan para gamitin ito para mapaganda ang barangay. Yes po, sir. Yung una po, sir, nakita po kasi ng aming mga volunteers ang mga nakatiwangwang na mga gulong sa gilid. And then, idea po ng barangay council ito. Kami lang po yung nag-implement na SK and volunteers kasi nakita namin parang magandang i-display dito sa parang view deck ng Bakaking Norte sa May Dakpano po. Kaya naisip namin na i-display doon, pero butasan namin lahat para hindi maipon yung tubig, para hindi pamahayan naman ng mga lamok. Tinaniman po namin ito
para po gumanda naman ang view doon sa view deck namin sa Bakaking Norte dito sa may Dakpano po. At saka nagtanim po kami diyan ng spider grass at saka candle plant po. At saka meron din po yung bougainvillea diyan. Yes, Sir Christian. Yun. Kaugnay nga rin Naman. dito ang paggawa nyo ng Eco Garden Competition para sa ating mga kababayan dyan sa Barangay Bakaking Norte. At malaking tulong ito dahil it will help us sa mental health natin. Tama po ba? Ikwento Opo, at tama. iarangkada natin yan, yung competition na yan, Sir Christian. Maganda po ang aming search for the best edible home garden. Kasama po namin dyan ang Barangay Council at ang SK Youths at SK members ko na first is nag-distribute kami ng mga free seeds para sa mga gustong sumali at or kung ayaw man nilang sumali, basta maitanim nila yung seeds. Yung ginawa po namin dyan is salamat sa mga nag-donate po ng pangbigay ng seeds at saka sa pang-prices nila. Ang nangyari, naisip po namin tong search for the best edible home garden kasi yun naman po yung hindi naman po pwedeng basta-bastang labas ng labas po. Kaya naisip namin ng magpa-competition ng ganito para hindi ma-boring yung ating mga kabarangay na sa bahay lang sila. Naisip namin magpa-competition nito para may ginagawa sila at may makukuha silang prize kung nanalo sila. Pero lahat naman po, binigyan po namin ng consolation prizes. And ang gaganda po ng mga pinakita nilang gardens po nila, home gardens nila. At saka sa nanalo po pala, yung garden niya po kasi is kompleto na po sa lahat ng pang edible lahat po yung niya. Mga tanim niya doon sa rooftop po. Wow! Sir Christian, maraming salamat dahil sa mga ganitong activities ninyo, nagkakaroon ng parte din ang ating mga kababayan dyan sa Bakaking Norte. It's a domino effect eh. Nagbigay kayo ng seed to give them a chance para magkaroon ng pagkakaabalahan ngayong pandemya at nagkaroon din na kayo ng competition. And magagamit din nila yung natanim nila sa kanilang hapagkainan. Kasi pwede nilang iluto dahil edible ang mga itatanim. And Kapsat? Yun nga, Sir Christian, malaking bagay kasi yung sinimulan mo siya sa, sabi nga, isang punla lamang at lumaki siya. And yun nga yung tanong ko, Sir Christian how would you want to encourage other youth leaders to do the same thing and see through the same thing na nakikita mo at ginagawa mo for the community? How do you encourage them? Ini-encourage ko yung youths ng aming barangay na sumali, mag-member ng aming SK Green Brigade ng Barangay Bakaking Norte Sur. Gusto kong sumali sila dito kasi hindi lang naman pang environment ang magagawa dito. Kasi ang SK Green Brigade is para sa community, para sa environment. And then tuturuan din namin silang mag-urban gardening sa kanilang mga bahay-bahay at saka ma-prevent ang pag-pollute sa ating kalikasan. Yes Yun po. naman, Sir Christian. Maraming salamat. May gusto po ba tayong pasalamatan na barangay officials at mga tumulong sa inyo sa inyong mga proyekto? At may mga gusto pa po ba tayong i-promote na mga activities? Una-una po, pinapasalamatan ko po ang aming barangay officials dito sa Bakaking Norte Sur sa todo suporta nila sa aming mga proyektong SK. Ang incoming activity ko po ngayong September is yung Linggo ng Kabataan. Ngayon ko lang po i-implement ito kasi medyo nahuli po. Yung una po dyan is meron po kaming mental health awareness at saka adolescent reproductive health seminar. And dadagdag ko na rin po dyan yung SK Green Brigade. And then yung esports po at saka
Barangay Sports Festival. Yung Barangay Sports Festival po, yung mga sports lang po na pwede pa ngayon na hindi pa bawal, like yung darts competition at saka yung chess. Yes naman. Yun po. Ayun, maraming Sir Christian sa lahat ng mga ginawa ninyo sa inyong community sa Barangay Bakaking Norte. Have a great day at padayon po sa serbisyo. Salamat. Thank you po. Kabsat, indeed, isa talagang maipakita natin yung mga small way natin, may malaking big impact para sa ating community. Tulad nga na nasabi mo, sa pagbibigay lang ng punla, uusbong ito ng isang glimpse of hope at pagbabago sa isang komunidad. Yes, Kabsat. Ayun. Oo, Yeah, and always aside from... Yes. Ayun, so kamusta sa virtual world, Kapsat? Ano? Okay naman. Okay, Actually, hindi lang hope, Kabsat eh. It's also a form of flicker of happiness to those people na maraming pinagdadaanan or pagdadaanan. Kasi yung small ways na yon are really going to be something bigger, not just for yourself, pero sa ibang tao. Then lagi yun, di ba? Nakikita natin with our barangayan na para sa sarili lang nila. Tapos ngayon, para sa ibang tao na rin. Kaya sa mga car rangers natin dyan, i-go nyo na. And thank God it's Friday kasi makikita nyo na meron pa tayong magagawa for the rest of the days to come. Ayun, diba? Partner, maraming thank God. Oo, thank God it's Friday dahil sa ating sponsors nandito ang NJCP, Musars, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade, Loves Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio, Lorma Medical Center, May Manox, Sangyo Pocha. Siyempre, di pa pahuli ang Studio Coffee, wala nang aw sa PAW, and siyempre, Kati Alice, Amyanan Balita Ngayon, and Pines Estate and Gaming Corporation. Ayun at Kabsat, di ba marami pa tayong pag-uusapan mamaya sa pagbabalik ng tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong
mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang morning balita. Kaso ng Delta variant sa Baguio, pinangangambahang sumampa na sa 100. Narito ang balita. Una nang kinumpirma ng Philippine Genome Center ang 6 na kumpirmadong kaso ng Delta variant sa Baguio. Tansya ni Mayor Benjamin Magalong, posibleng nasa higit 100 na ang kaso ng naturang variant sa lungsod. Lumalabas na meron na kaming na-confirm na positive case sa kanila and most probably Delta variant na rin. Of that 4, lumalabas na meron na kaming na-confirm na around 30 plus na positive na doon. Out of the 30 plus na positive, meron pa kaming na-determine na potentially close contacts nila totaled around ang F1 nila totaled around 70 plus. 70 plus. Yeah, marami. Hindi din inaalis ng alkalde ang posibilidad na nararanasan na ng lungsod ang community transmission ng Delta variant. And based dun sa aming leak analysis na ginagawa using a certain type of technology, lumalabas na for all these 6 cases or yung 5 cases minus yung ROF, lumalabas na we already have more than 100 Delta variant as early as July. As early as July. So, ibig sabihin niyan, kung as early as July at every day, may potentially na-infect. Ano? So, dito sa Baguio, most probably, meron na tayong community transmission dito sa Baguio ng Delta variant. And just a matter of siguro several weeks more, baka yan na yung mas dominant na variant dito sa atin. Kaya naman, nagkukumahog ang command center ng contact tracing ng lungsod upang matukoy ang mga second at third generation contacts ng mga nagpositibo. Sa database ng contact tracing command center, halos magkabuhol-buhol na ang mga impormasyon ng kada taong positibo at close contact. Ipinakita ang halimbawa ng contact tracing ng isang kaso ng Delta variant sa lungsod kung saan halos 200 katao kaagad ang nasa listahan. Problema ito para sa mga contact tracer.
Sa pagpasok ng buwan ng Setyembre, sumampa na sa 17,618 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa lungsod. 904 na kaso dito ang nananatiling aktibo habang 346 ang mga namatay. 16,368 naman ang mga gumaling. Sa pagtaas ng kaso, problemado ang mga pagamutan. Nasa 73% pa rin kasi ang critical utilization rate. Pero ayon kay Magalong, inaasahang hindi ito tataas dahil sa pagdami naman ng mga recovery sa mga susunod na linggo. Right now, nasa range na tayo ng 73%. Last week, nasa 64% tayo. Now, we are 73% na dyan sa ating Santo Niño. Hopefully naman, tataas na yung ating recovery in the next several days or few days dahil nga if you look at the records natin, almost 2 weeks na tayo na mataas ang cases. So, ibig sabihin yan, kung 14 days yung quarantine, anytime soon, mataas na rin yung ating recovery rate na rin. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dumako naman tayo sa Pangasinan. Isang buwang gulang na sanggol nagpositibo sa COVID-19. Nagbabalita Christine Flores. Isang buwang gulang na lalaki ang tinamaan ng COVID-19 sa Alaminos City. Base sa isinagawa ng Pangasinan Molecular Diagnostics Laboratory na swab o RT-PCR test, lumabas na siya ay positibo sa COVID-19. Kinumpirma ng City Health Office na siya na ang pinakabatang tinamaan ng COVID-19 sa lungsod. Dahil sa patuloy na pagdami ng kaso, muling maghigpit ang Alaminos simula ngayong araw. Base sa huling datos na inilabas ng CDRRMO, pumalo na sa 144 ang confirmed active case. 61 ang namatay, 672 ang mga nakarecover na at 142 naman ang person under monitoring. Bilang paghigpit, papayagan ang dine-in operation sa mga restaurants at mga fast food, ngunit hanggang 30% seating o venue capacity lamang. Magkakaroon rin ng market schedule mula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang mga may pulang market pass ay para sa mga nakaschedule ng Lunes at Huwebes. Berde para sa mga nakaschedule ng Martes at Biyernes at asul naman ang market pass ng mga nakaschedule ng Miyerkules at Sabado. No movement day sa September 5 at sa September 12. Ibig sabihin, walang kahit sino ang pwedeng lumabas maliban sa mga APOR o authorized persons outside residence at mga bibili ng kanilang pangangailangan tulad ng pagkain at gamot. Ito ay upang mabigyang daan ang disinfection sa mga pampublikong lugar. Mananatili pa ring bukas ang mga talipapa sa bawat barangay. Sa mga lamay, hindi na dapat lumagpas ng 3 araw at hanggang 15 katao lamang ang papayagang dumalo. Hanggang 15 katao lang din ang papayagang dumalo sa libing kasama na ang mga funeral crew. Isasagawa rin ang Oplan Sita sa lungsod at lahat ng barangay ay dapat na magtalaga ng checkpoint. Actually, wala po kasi tayong mga parusa sa mga kan, pero at least pinagsasabihan po sila. Usually ngayon, start po ngayon ng aming market pass. Pag walang market pass, hindi po makakapasok sa ating market. Kung kaya't maigpit ang pagpapaalala ng pamahalang lungsod sa mga Alaminyan na patuloy na sumunod sa minimum health standards. Christine Flores para sa Luzon Headlines. Ilocos Norte tumanggap ng halos 4 na milyong pisong halaga ng COVID-19 donation mula sa bansang China. Narito si Nisel Benitez. Sa 3.86 milyong pesos halaga ng medical supplies at equipment para malabanan ang COVID-19 ang tinanggap ng Ilocos Norte mula sa China. Ang virtual turnover ceremony ng mga donasyon ay dinaluhan ni na Governor Matthew Marcos Manoto, Chinese Ambassador to the Philippines Wang Zilian at iba pang Chinese Embassy at provincial government officials. Ayon kay Chinese Ambassador Wang, tuwing may pagsubok, laging nagtutulungan ang China at Pilipinas. China and Philippines have been helping each other during trying times. At the most difficult moments when China faced the pandemic challenge last year, the Philippines was among the first to provide relief goods to China. I still remember
Honorable Governor Manontok impressively expressed his solidarity with China and the Chinese people on the Facebook. In reciprocation, China has extended help and support to the Philippines to the best of its ability, which recorded many firsts. Among them, China was the first country to dispatch anti-pandemic medical expert team to the Philippines. And China's Sinovac was the first COVID-19 vaccine to arrive in this country. So far, China has supplied 30 million doses of vaccines to the Philippines, and can assure you that there will be more to come in the months to come. Chinese people always cherish and honor old friends. In 1974, Madame Imelda Marcos paid a landmark visit to China and met with Chairman Mao Zedong and Premier Zhou Enlai, underpinning the establishment of our diplomatic relations. In 1975, Madame Imelda Marcos and Senator Amy Marcos accompanied President Marcos to visit China again and witness the signing of the historical joint communique on the establishment of diplomatic relations between China and the Philippines. Ayon sa Ilocos Norte Provincial Government, ang bawat benepisaryong ospital ay mapagkakalooban ng medical beds, personal protective equipment, oxygen tanks at iba pang medical supplies. Pinasalamatan ng gobernador ang nasabing bansa sa suporta at tulong nito lalo na't humaharap ng matinding COVID-19 outbreak ang probinsya. First and foremost, I'd like to reiterate my support to the Chinese consulate and to our dear friendship with our Chinese consulate and the People's Republic of China. We are honored, of course, that we are one of the few cities and provinces in the country to have a Chinese consulate, and we like to think of ourselves as the gateway of the Philippines to China, and of course, vice versa, the gateway of China to the Philippines. I look forward to working with Ambassador Huang, to Consul Zhou, and to everyone within the Chinese government to further improve ties between the Philippines and the People's Republic of China, and specifically between Ilocos Norte and the People's Republic of China. I know there is a lot of potential, untapped potential, that we still have to realize, and I look forward to working with all of you. Samantala, tiniyak ni Ambassador Wang na sa abot ng kanilang makakaya ay sisikapin nilang makapagbigay ng agarang assistance sa Pilipinas at Ilocos Norte sa paglaban sa COVID-19. Michelle Benitez, para sa Luzon Headlines. Ilang member consumers ng Beneco may hiling at kaugnay nga rito, patuloy pa rin ang bangayan ng dalawang kampo. Narito ang mainit na detalye ng balitang ito. Sa gitna ng patuloy na bangayan ng kampo ni Engineer Melchor Licoben at Attorney Marie Rafael Banaag, may hiling ang ilang member consumer. Sa isinagawang press conference kanina ng dalawang panig, inilabas ang mga hinaing ng mga member consumer. As mandated there in the memo order number 2017-035, declare the position vacant, appoint a department manager in accordance with the memo to manage the affairs. Because right now, if we keep fighting at each other, awantiwalpas na. And is that not for the best interest of the members' consumers? Pero ayon kay Attorney Esteban Somni, presidente ng Board of Directors ng Beneco, hindi maaring magkompromiso ang dalawang kampo. Para sa kanya, iisa lang ang General Manager ng Beneco. Ang power po ng General Manager emanates from the Board.
Kung sinong na-recognize ng board na GM, he will be the GM. He will be the signatory together with the president of the board. Saan po na kayo nakakita ng co-sign ng dalawang GM? Hindi po pwede yan. Lalong confusion, lalong pong chaos ang proposal na yan. Noong nakarang Biyernes, inilabas ng NEA ang appointment ni Attorney Marie Rafael at itinalaga bilang General Manager ng Beneco. Makalipas ang ilang araw, ibinasura naman ng 6 na Beneco Board of Directors ang NEA appointment at itinalaga si Engineer Melchor Licoben bilang General Manager ng kooperatiba. Parehong nasa Beneco Building ang dalawa. Nagsumite na ang 2 kampo ng performance management contract sa NEA. Para sa kampo ni Attorney Rafael, ang PMC ni Licoben ay walang silbi o illegal. Pero may buwelta dito ang kampo ni Engineer Licoben. Hindi raw sapat ang PMC ni Attorney Rafael dahil 4 lang ang pumirma. I already signed the PMC in accordance with the board resolution. At yan po ang masusunod. Hindi po pwede na apat na board of director ang magsasign ng performance management contract. Violation po yan. Yan po ang sinasabi natin na ultra vires act. Majority, unanimous, appointed by the board. Ngayon, babaliktad ka. Anong mukha natin sa mga consumers, mga tao na didepende sa atin, who voted us? Parang wala tayong bayad na porke saan galing ang Poncio Pilato, babaliktad ka? Giit ng kampo ni Engineer Licoben, dapat pakinggan at respetuhin ng NEA ang pasya ng mga member consumer at mga board of director. People had already spoken. 193 resolutions compared to 0. 192 resolutions supporting our move, appointing J.M. Licoben as the GM. They cannot ignore this. We are representing them, so we cannot ignore them. Ayon naman sa kampo ni Attorney Rafael Banaag, dapat huwag malito ang mga member consumer. Ayon kay Attorney Balisong, kung susundin ang proseso, si Attorney Rafael lamang ang General Manager ng kooperatiba, kaya tuloy din ang pagkikipagdialogo niya sa ibang member consumer. We stand our ground that the legitimate general manager is Attorney Rafael, and do not be confused because all these things na ginagawa ng kabila ay mga illegal po ito, and we will be dealing with it accordingly. Inaantay na ang tugon ng NEA sa 2 performance management contract na isinumite ng magkabilang kampo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mga pulis inulan ng papuri matapos buhatin ng isang water tank papunta at paakyat ng bundok. Narito ang kwentong ibibida. Ang mga pulis ay hindi lang maaasahan sa pagpapatupad ng batas, sila rin na to the rescue sa oras ng pangangailangan at kagipitan. Iyan ang pinatunayan ng magigiting na pulis ng Natonin Mountain Province nang sila ay makiisa sa barangayanihan sa paaralan. Almost 2 hours to walk from Barangay Saliyok to Madukayan, ma'am. Hindi naman nag-atubiling binuhat ni Police Staff Sergeant Jones Bagsaw ang water tank sa matarik na bundok. Gagamitin ito ng Madukayan Elementary School. Yun ay magagamit po sa school, sa elementary school, ma'am. Kasi yan ang kailangan ng Madukayan Elementary School. Kasi matagal silang walang tangke, tapos yun ang request sa ni-request nila sa LGU namin, yun, pumunta ang mga kapulisan natin at saka ang KAFGO, sila na ang nagbuhat, ma'am. During the barangayanihan and brigada eskwela doon sa elementary ng Madukayan, ma'am. Bukod dito, tumulong din sila sa pagbubuhat ng mga construction material na gagamitin sa pagsasaayos sa paaralan. Ang naturang lugar kasi ay di naaabot ng sasakyan o motor. Bumuhos naman ang pasasalamat at papuri mula sa netizens sa ipinakitang pagkakawang gawa ng PNP Natonin.
Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Yes, at ito pa rin ang Thank God It's Friday ng Tambalang Sipaw. At ngayon kasama ko pa rin ang ating virtual kabsat ngayon sa virtual world. Shekinah, kamusta dyan? Hi, Kabsat! Okay naman. Again, marami ka ring nagagawa even though you're virtually part of the program. And sa mga car enjoyers natin, tutok lang kasi we have an exciting topic for today for our Elections Day, no, Kabsat? Tama ka dyan at marami tayong mapag-uusapan ngayon na kaso naman at para mabigyan ng kaalaman ang ating mga ka-Rangers kaya hindi na natin patatagalin pa. Narito na ang ating energetic at full of wisdom
wisdom na si Attorney Elenita Julia Tabangin ka po yan, our CISE, Provincial Election Supervisor 3. Good morning! Good morning po. Good morning, Tambalang Sipaw. Good morning po, first of all, sa lahat ng mga tao sa Comelec Compound. So, si Senior Roger, si Judiel, si Raymond, si Jeremy, at si Pete. And good morning po sa masugid kong mga nanonood na election officer, si Miss Mabel Villaroman ng Kapangan, election officer, and then election officer of Sablan, si Jeffrey Rubino. Good morning to my husband also, Lieutenant Colonel Kapuyan. Good morning, Attorney Tabangin, si mama ko, my friend Jodel, and CJ De Guzman. A pleasant Friday morning to all of you. Ayun, talagang maariba at a pleasant morning indeed sa ating mga ka-Rangers at mga manonood. At ngayon, Attorney, pag-usapan na natin ang mga kaso na pwede natin mapulutan ng aral dito. Okay, ang topic po natin ay the lessons of a three-termer. Oh. Yung pong nasa aking article sa RNG Luzon, ito po, the lessons of a three-termer. So, dedicated po ito sa mga kandidato natin. I hope you're watching right now. So, tignan natin kung anong basis nito. Next slide, please. Ayan. Medyo mahaba-haba. Yes, mahaba-haba. So, ang basis po natin dyan is under the local government code, we have section 43B, and then we also have sa constitution po, article 6 and section 7, which means na lahat ng local officials, including members of the House of Representatives, should not have 3 or 4 terms. Ibig sabihin, by being a three-termer itself, hindi naman violation yun. Yung pang-apat na consecutive term, yun po ang bawal. So, a local elective official shall not have 3 consecutive terms. Ngayon, tatandaan po natin palagi na pwedeng ma-interrupt yun. So, voluntary renunciation of the office for any length of time shall not be considered as an interruption in the continuity of the service for which he or she has been elected. Meaning, yung 3 terms na yan, kailangan tuloy-tuloy. You have been elected 3 times, and then you won 3 times, and then you served 3 times, fully. So, 3 yan. Ngayon, pagka na-interrupt yan, hindi magiging 3 times yun. So, pwede kang tumakbo ulit for a 4th consecutive term. So, start ulit yun ng pwede natin mag-start ulit. Kapag na-interrupt, pwede mag-start ulit na pwede siyang mag-serve ulit. Oo. Yes. Okay. So, tignan natin itong first case natin. Ayan. Scenario number 1. Itong si Bitong versus Pepong tayo, ayan, ha? Okay. So, itong si Bitong, he served for 3 terms. May kita natin dyan. Pakibasa nga, Mr. Pao. Ayan, yes. Bitong was elected for 3 consecutive terms as punong barangay ng 1994, 1997, at 2002. And yes. 2004, while he is incumbent punong barangay, he ran for a councilor of the municipality. He won. He served as councilor until 2007. In October 2007, he filed his COC for punong barangay for the barangay and SK elections. And is he a 3-termer? So yun ang tanong. Dahil siya ay umalis siya sa kanyang in the middle of the term. 'Di ba sa kanyang 3rd term, tumakbo siya for councilor. So is that considered a 3-termer? Ang answer is next slide. Sa Bolos versus Comelec, yes. Bakit yes? Because that is voluntary renunciation of the office. Voluntary kang umalis. Voluntary kang tumakbo for councilor. So kung it is counted as a full term, kahit ba nag-serve ka sa iba, that is considered sa law, voluntary renunciation of the office for any length of time shall not be considered as interruption in the continuity of the service for which he or she has been elected. So that is voluntary renunciation. That is a perfect example of that. So that's Bolos versus Comelec 2009 case. So let's go to the next scenario. Yes, Yan. scenario 2 naman natin. Bitong was elected and served a municipal councilor, and in his 2nd term, 2001 and 2004, he succeeded as a vice mayor because the vice mayor retired. Is he a 3-termer? So, tandaan nyo na yung vice mayor ay nag-retire. Meron bang ganyang instance dito? Kahit ugod-ugod ka na o namamatay ka na, di ka magre-retire So, yung nag-succeed siya as vice mayor.
Kasi nga, nag-retire ang ating, Vice Mayor. Vice So, Mayor. nag-serve siya ulit. So, tatakbo siya ulit ngayon sa kanyang dating posisyon. Three-termer ba siya? The answer is no. No. Bakit no? Because hindi naman yan voluntary. Talagang by operation of law, you succeeded. So, yung term niya was interrupted effectively because he was thrust into that position by operation of law. Kaya hindi yan that is considered an involuntary renunciation of the office, which means it can interrupt. Ayun. Yun ang pinagkaiba niyan, ha? Remember always na yung taong magre-resign, for example, pupunta ng states, councilor pupunta ng states, di na bumalik. O kaya inabandon na niya yung kanyang office, so pinalitan na siya. Yung voluntary renunciation, yan ang term na hindi ma-interrupt. So, full yan. Pero yung taong mag-succeed, yung term niya ang ma-interrupt. Tulad niyan kay Montebon versus Comelec, which is a 2008 case. Okay, let's go to the next case. Ayan, for the next case natin, ayan ang ating kabsat. Shekinah? Oh, yan. So, next slide muna tayo for our next case, diba, attorney? Yes, ito, si Bitong. He was elected as city councilor for 3 consecutive terms. Yan, 3 consecutive terms yan. During the 2004 to 2007 term, he was preventively suspended. O eto na, by the Sandigan Bayan for 90 days. Why? Because it is in connection with a pending case. Ngayon, is he a 3-termer? Kasi na-interrupt yan because of yung 3rd term niya na suspension for 90 days. Is preventive suspension an effective interruption of the term? Yan ang tanong. Eto muna ha. Preventive suspension is yung hindi siya penalty, but it is a preventive measure na binibigay sa isang official kapag may kaso ka. Because you might influence yung witnesses mo sa office or yung documents ng evidence yan sana. Baka masira mo or mawala mo or may gawin ka pa in your power to remedy everything. So kaya ka pina-preventively suspend. So kung na-prevent ka preventive suspension, does that mean that your term is interrupted? Next slide, please. Asa na? The answer, is he a 3-termer? Yes. Kasi preventive suspension is temporary. You do not lose your title to your office. You are still the mayor or the local official or the governor kung na-preventively suspend ka. You are, for a while, you will not be allowed to exercise your prerogatives, your functions, your responsibilities. But after the suspension, you are going to return. So, you do not lose your office. Ikaw pa rin yun. That's why it is considered not an interruption. And that person is a 3-termer. Kasi it will be considered as 1 full term kahit na-suspend ka. Okay? Yes. Yan. So, significant yan. Okay, let's go to the next case. Next which is case the naman newest natin, case ha. That is scenario 2019. Yes, scenario number 4. Yes. Bitong was elected governor. He fully served his 2 terms. Yes, Kapsat. Shekinah. Yan. So on his, paano yan, attorney? On his 3rd term in 2016, he was found guilty of grave misconduct with the penalty of dismissal. Now, from there on, he vacated his position and vice governor took over. Paano to? Paano to, attorney? Anong, tandaan nyo yan. Mayroon pang susunod na slide dyan. Next slide, please. Isa pang slide. Yan. Ayun. May continuation yan eh. May continuation naman. So in December 2016, tingnan mo ha, itong si Bitong was able to obtain a restraining order from the Court of Appeals. Kasi yan ang next yung next office na hire na pwede kang mag-appeal. Napa-reduce niya yan into suspension. So penalty, suspension as a penalty. Yan yung sinasabi at mahilig dyan yung DLG. And then, ang nangyari, merong 3rd case kasi. So, nag-render na naman ng Office of the Ombudsman. Yung OMB is Office of the Ombudsman yan. Rendered another decision. Dismissal na naman ito. Remember always na kapag grave misconduct yan, yung kaso mo, laging dismissal yan. Kasi grave nga siya. Yan yung mga grabing mga malversation, mga falsification, mga ganyang kaso. And then, the vice governor took over. So, tandaan nyo, it's twice. Diyan sa kasong yan. Twice siyang natanggal. Twice siyang nakabalik kasi napareduce niya into suspension yung kanyang penalty. Twice ding nag-oath
yung vice governor para palitan siya. Yon. So the next na, nung natapos na yung term na yan, nag-file siya ngayon ng COC niya for the same position, governor na naman. So kung na-question ni Pepong, bakit ano ka naman, 3-termer ka na? Is that an interruption yung pag-suspend sa'yo? Is that an interruption yung pag-dismiss sa'yo because of grave misconduct? Next slide, please. Is he a 3-termer? No. Why? Because hindi naman siya na voluntaring umalis. There was an interruption doon sa kanyang, yung dismissal na 2 from his service. And 2 beses ding pinalitan siya ng vice governor. So, hindi siya he vacated his office and somebody took his place. Which means, may nag-succeed. Kung may magkakaroon to constitute an effective interruption, there must be someone who succeeded you. Yun ang doctrine dyan. Somebody succeeded you and you were removed. Yan ang doctrine dyan sa Taliado versus Comelec, which is the newest case, September 2019. Oh, which now brings us to the local case. Ito may local case tayo dito sa Comelec noong 2019. So merong isang barangay ngayon na may kapitan sila na nasuspend siya for 1 month. Hindi naman sinabing preventive suspension yon. Ang sinabi, suspension as a penalty. So merong preventive suspension, yung sa kaso na nauna, Aldovino case. Then meron yung suspension as a penalty. Yun ang sinabi. So, according to them, so, tinanong namin yung DILG, please release yung mga list of those who are already 3-termers para mapagsabihan namin na wag na lang sila mag-file ng COC just in case 3-termer nga sila. So, sa findings ng DILG, nandun na siya, 3-termer. Pero, biglang in-invoke niya na nasuspend siya daw for 30 days. 30 days ata yung suspension niya o 2 months yun. Something, basta maiksi lang. And then, sinabi niya, biglang binawi nung city director yung kanyang listahan. Nung nirelease niya ulit yun, wala na yung pangalan niya. So, hindi na siya considered 3-termer. Ang sabi nila, it is suspension as a penalty. Ngayon, sa case natin dyan sa Taliado versus Comelec, which is September 10, 2019, which is the newest case, walang binabanggit dyan na suspension as a penalty tulad nung nangyari dito sa kasong ito na twice siyang na-dismiss and then napareduce niya yan upon appeal sa Court of Appeals, napareduce niya yan na naging suspension for 6 months. It is suspension as a penalty already. But the Supreme Court did not consider that as suspension. So, it is not considered as an interruption of your term. Yon. Pero doon sa dismissal, yun ang nagkaroon ng interruption of a term. So, ang take ko dyan, sa aking opinion as a lawyer, sa Comelec, kahit ano pang suspension yan, any kind of suspension, even if suspension as a penalty or suspension as a preventive suspension, hindi yan mag-i-interrupt ng term ng official because you do not lose title over your office. You will return kapag natapos yung suspension. So, yan yung nakalagay sa Taliado versus Comelec doctrine, which is the newest case. Okay? So, yan po yung my take on the matter. Okay, let's go to the next case. Yes. Ayan, scenario number 3. Ang nakalagay dyan, number 5. At Betong was elected as a mayor for 3 consecutive terms and he fully served as 3 consecutive terms naman. And Pepong, the new mayor who won in 2001 election, was being subjected to a petition for recall in July 2002. During the filing of COCs for the recall elections, Betong filed his COC for mayor. Is Betong a 3-termer? Ito na. Si Betong, 3 consecutive terms. Totoo yun, inamin naman niya. And na-serve din niya 3 consecutive terms. Okay, fully. Biglang iba na yung mayor na pumalit. Siyempre, kasi hindi na siya pwedeng tumakbo. So, yung kamag-anak niya ngayon, ang nag-initiate ng preparatory recall assembly, pinetition nila for recall. Ngayon, nag-file na ngayon yung si Betong ng kanyang certificate of candidacy for mayor. So, kino-question siya ngayon, you are a 3-termer. Hindi pwedeng yan. 3-termer ba yan? Yung
yung sumama sa recall election na taong na full na niya yung kanyang 3 terms as mayor. Tignan natin ang sagot. Is he a 3-termer? Next. No, hindi siya 3-termer. Why? Because yung elections na sinasabi natin na prohibited na for the 3-termer na magiging 4th consecutive term niya sana is not that kind of election. We are referring to the next regular elections for the same office. So, yung subsequent election like a recall as election is not covered. So, iba yun na klaseng election. As a matter of fact, it is a special election. So, may intervening period din yon because you cannot file a recall election agad-agad. For example, pumasok yan June 30, 2001, yung kanyang term. Magwa 1 year ka muna bago ka makapag-file ng recall petition. So, 2002, July yun, final. And during that intervening period, yung date na yon, June 30, 2001 to September 24, 2002, Pepong, yung kalaban, he is already, si Bitong pala yun, he is already an ordinary citizen. So, nung nanalo lang siya, doon siya hindi nagiging ordinary citizen. So, there is an intervening period. That intervening period is considered an effective interruption. And therefore, not considered 3 terms. Kaya iba yun. Itong kasong ito is very famous. It is Socrates versus Comelec. Siya yung mayor ng Palawan. At ang kalaban niya is Hagedorn. So si Hagedorn yun, yung nag-file ng COC for mayor na naka-complete na siya ng 3 terms. Yes, yan yun. So pwede yun, okay? Basta recall elections not included at may intervening period yun. Okay, next case. Next natin. Yes, scenario 6 naman. Bitang was elected as a mayor in municipality. In his 3 term, 1998, the municipality was converted into a component city. And Bitang files his COC for mayor because he says that the city now has a new what's that? Juridical. Yes, personality. Is he a 3-termer? Oh, yan. Di itong si Bitong ngayon, 3 consecutive terms. 1992, 1995, 1998. Nung 1998, na-convert yung, sa 3rd term niya, na-convert naman yung kanilang munisipyo into a component city. So parang ano yan, for example, La Trinidad na munisipyo, biglang naging city yun. Siya pa rin yung mayor. So ang nangyari, because of may period yun na nag-hold over pa siya as mayor bago nag-election. Kasi may period na gap. So, ang sabi niya, inaamin ko naman na 3-termer talaga ako. I served 3 terms, I served them fully. But, since the city has already attained a juridical personality na bago, I am running as a new mayor. Yan ang sinabi niya. So, is he a 3-termer? Next slide, please. Yes. Why? Because yung persons na nagboto sa'yo, belongs to the same territory. They are the same inhabitants also. Yun. So, kung i-allow ka pa na mag 3 consecutive terms ulit, that is already 18 years na tuloy-tuloy. Yes. And that is what the law prohibits under the Constitution, that there is an accumulation of power sa isang tao for a prolonged periods of time na nandun sa'yo yung power na yan. That is what the Constitution prohibits. And as a matter of fact, it is what the Constitution abhors. Yun ang sinabi. So, yung period na yan, even if it attains a juridical personality na iba, they refer to the same inhabitants, they refer to the same territory, and therefore, it does not constitute as an interruption of the term. Okay, so 3-termer siya. Latasa versus Comelec, 2003 case. Yes. Okay. Next scenario na. Next scenario. Lapit na tayo. Lapit na. Yes, Okay. Kapsat. Naman for the last case, no? First slide tayo. Second to the last slide, case. Second to yan. the last, Kapsat. Oh, yes. Hi. Ayan. Attorney, paano naman to? Bitong was elected as mayor and served 3 times. However, in 1998, Pepong filed an election protest against Bitong in the RTC. The RTC declared Pepong as the elected mayor in the 1998 elections. So ito ang nangyari. Nung naka 3 terms siya,
etong si Bitong. Tapos nag-file ng election protest itong si Pepong in the middle of the term. 1998 yun. Syempre, natagalan ang RTC. Regional Trial Court yan kasi dyan mo naman ifa-file. Sila ang may jurisdiction ng election protest. Natagalan ito ngayon. So, July 4 pa lang ata niya na ilabas nung 2004 na. When Bitong was beginning to serve his 2001 to 2004 term. And na-serve na niya fully yung 1998 na term, 1998, 1999, 2000 term. Imagine mo na fully serve na ni Bitong yung term na yon. Tapos after that, nagbibigin pa lang siyang mag-serve nung kanyang third term, lumabas yung election protest case na nagsasabing, hindi ikaw ang nanalo. Nag-file siya ulit ng COC. So, tingnan natin yung next slide. May facts pa dyan. Ayan. O, di ba, late nang nag-issue yung court ng ruling. So, ngayon, nag-file siya for the 2004 elections. Is he a three-termer? Yun ang question. Ang answer is, next slide, please. Yes. Why? Because, na-serve mo naman, wala namang shortcuts. You have exercised the functions of your office from start to finish. Kahit ba may pending election protest ka, you are not considered yung bang less than a mayor, even if there is an election protest case pending against you. Walang na prohibit sa'yo. You were free to exercise your functions and duties and prerogatives as mayor. And it did not make him less than a duly elected mayor. So, considered one full term yun. Kahit ba may pending election protest. Ang sinabi niya pa, I am just a presumptive mayor because there is a pending election protest against me. Hindi pa natin alam kung matatanggal ako rito o hindi. Mga ganyan pang storya. But, it did not make you less than a mayor. Yun ang sabi ng Supreme Court. So, that is considered a full term. Okay. At scenario na yan. And for our last scenario. And for the last scenario, eto na yun. Ayan, scenario number 8 naman. Bitong was elected as mayor for 3 consecutive terms. In 1995, he was again proclaimed mayor. Pepong filed on election protest before the RTC, which ruled in 1997 that there was a failure of election and ordered Bitong to vacate his position. Bitong vacated and Pipong served the remainder of the term. In 1998, Bitong filed his COC for mayor. Is Bitong a 3-termer? So, ganito yung nangyari dyan. Nakaserve naman si Bitong ng 2 consecutive terms. Kaso, nung 3rd consecutive term niya, nag-file ng election protest si Pepong. Ang nangyari, nagsabi si RTC, si Regional Trial Court, na there is a failure of election. Pag failure of election, walang valid election. And that is why you have to vacate your office. Di ba? Kung election protest, ang papalit dyan yung taong nag-file ng protest. Just the same with Section 78 of the Omnibus Election Code. So, petition to deny due course, yung mga yan. So, ang pumalit pa si Pepong. So, nag-vacate Nag-vacate talaga si Bitong. Umalis siya. So, nag-file siya ulit. After yung unexpired term, tatandaan nyo, ang nag-file ang nagtapos si Pepong. So, nag-file ulit si Bitong ng COC niya for the 4th na dapat yan na term. So doon nagkagulo sa 3rd term niya kung saan tinapos ni Pepong. Okay, so is he a 3-termer? Okay, ang sagot? No, because he did not fully serve yung 1995 to 1998 term. He was ordered to vacate his post before the expiration of the term, and this is considered an involuntary relinquishment of his office. He won, and syempre, it must be given effect yung pagkanalo mo sa pagkapanalo mo, and it should be upheld yung choice of the people. So, yan yung case of Lonzanida versus Comelec, 1999 case. So, tatandaan natin na ang interruption, to constitute a valid interruption, it must be involuntary. And there must be a person who succeeded you and you vacated from your office. Yan ang tatandaan nyo. Any kind of suspension will not constitute as an interruption of the term for purposes of computing yung 3-term ng tao. And what we are prohibiting is yung consecutive 4th term in the next election, hindi yung pagiging 3-termer mo itself. Yes, okay? naman. So, voluntary renunciation of the office for any length of time shall not be considered as an interruption in the continuity of the service for the full term for which he or she was elected, na pwedeng resignation, retirement, o kaya nag-abandon ka ng iyong office. Yan
At yan yung mga kasong na-present ko sa'yo, all 8 cases. Wow, Okay, thank you. so quote of the day. Yes, a quote for today natin. Yun, Ayan. ang sabi ng ating Elenita's note. Yes. If there is no way because you cannot find any, then make a way. Wow. Yes, Oo. you have to make a way. Kung di natin magawa yon, we replicate. Yes, naman. Oo. So, for At, next meeting, For next meeting, ano po yung aasahan ng ating mga ka-Rangers? for next, I hope may natutunan kayong lahat dyan sa 3-termers. Akala nyo, simple lang, na 3 terms. Ang dami-daming kaso dyan. Pero yan yung summary ng pinaka-significant cases at more recent, yung Talyado versus Comelec, which is a 2019 case. And yung next meeting po natin, ang topic natin is a boring topic, a very boring topic, but gagawin nating interesting. Kasi it's about the administrative and judicial powers of the COMELEC. Kailan ito i-exercise? Kailan siya dapat? At meron palang ganung powers ang COMELEC. Yan. So, next meeting po, yan ang hintayin natin. Wow, maraming salamat, Attorney Elenita. At ito na naman ang isang napakagandang Biyernes at thank God it's Friday. Once again, ito si Papa P ang magpapainit at magpapatuloy sa inyo ng kaganapan dito sa Pilipinas at buong mundo. At ang kasama ko, si Shekinah. Siyempre, mga car-rangers, may your weekend be incredibly blessed and grateful for everyone. So, partner, nandito lang ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.